Magandang araw ulit mga mre at mga pre. Ako ulit si John, aka Soral. At ako po, mga sir, si Mike Ramon. And welcome to The Bench Warmers! Nice! Ito na naman tayo sa bagong episode, guys. Ayan. So, syempre, pag-usapan natin yung mainit pero napakatagal ng sobra si Kevin Durant kung saan mapupunta. No, ayan. Ayan ang pagpupustahan namin ni Mike. Ayan. Yan, 1,000, no? 1,000, pre. Ayan. 1,000 pesos. Pero syempre, dapat mahulaan mo eksakto kung saan siya pupunta. At kung wari, pupunta siya sa isang team, sino magiging kapalit niya? Ibibigay ko to, pre. Itong 1,000 na to sa'yo. Sa tingin mo, saan pupunta si Kevin Durant? Mauna na ako manghula. Syempre. Okay. So medyo binahid ko ng konti, pare. Syempre, ina-analyze natin kung ano yung mga potential teams, tsaka yung mga pinag-usapan na teams kung saan siya pwede pumunta. So, gusto niya Miami and Philadelphia, pero hindi pwede sa Bam Adebayo dahil sa contract, dahil nandun si Ben Simmons. Sa Philadelphia naman, medyo malaki ang hinihingi and syempre, hindi na nila pwedeng bitawan si Harden tsaka si Joel Embiid. So, pwede rin baka Tyrese Maxey tsaka kung sino man kasama. And then, gusto din niya na gusto rin Utah, kaso hindi naman pwede si Donovan Mitchell dahil conflict din sa contract kay Ben Simmons. Anday pang team, may Toronto, hindi pwede si Scottie Barnes, New Orleans Pelicans, kaso ayaw naman bitawan si Brandon Ingram. So, ang hula ko pare, the closest to reality, si Kevin Durant ay pupunta sa Boston Celtics. Ooh. Sino magiging kapalit niya, pre? Celtics. Okay. So, kung sa kapalit, may nabasa ako na kung mapupunta na Boston Celtics si Kevin Durant, pwede niya maging kapalit ay si Marcus Smart, Jaylen Brown, tsaka future picks. Okay? So bakit willing ang Boston bitawan yung dalawang yun tsaka future picks? Pag si Jaylen Brown pinalitan mo ng Kevin Durant, ultimate upgrade yun. Tapos si Marcus Smart, kahit bitawan nila, bakit? Kasi nandyan na si Malcolm Brogdon. So, wala na rin concern sa point guard. Tapos may mga backup guards ka pa. May Derek White ka. May Peyton Pritchard. Parang gusto mo si Peyton Pritchard. Tama. Favorite ko, White Boy. White Boy can fly. Yan. Tapos, kahit hindi na nila kuhanin si Grant Williams or kahit hindi nila pakawalan si Grant Williams, si Robert Williams kasi siyempre malalakas yung mga. Pero, parang sa end naman ng ng Brooklyn Nets, yun naman ang pinaka-okay na package na pwede lang matanggap kapalit ni Kevin. Ikaw, pare? Yun. So, okay naman yung nakita mo na maaaring si Marcus Smart at si Jaylen Brown mapunta sa sa Nets. Ang problema ko lang kasi doon, si Marcus Smart is meron kang Kyrie Irving Tapos Jaylen Brown may Ben Simmons, so parang redundant sa position. Dahil nabasa ko lang din, sabi ng Brooklyn Nets, ita-trade lang nila si Kyrie Irving sa isang win now na player. Ibig sabihin, wala silang pake sa mga future first round pick. Ang gusto nila is makapag-compete ngayon na. Okay? So I'm expecting na si Kyrie is magstay or kung papalitan man siya is medyo malakas. Which is, pagdating kay Kevin Durant, baka magstay siya doon. Baka pakawalan si Ben Simmons, either na may lumipat dyan like sila Bam Adebayo or si Donovan, di natin alam. Pero yung baka pakawalan si Ben Simmons. Ang hula ko kasi si Kevin Durant mag-i-stay talaga sa Brooklyn Nets dahil ang condition niya, hindi lang naman condition niya is pumunta sa ibang team, is either tanggalin na lang yung current na head coach na si Steve Nash, pati yung current na GM si Sean Marks. Okay, according dun sa owner. Medyo kung ako si Joe Tsai, si Joe Tsai, di ko pa rin alam kung ano yung nationality niya, pero si Joe Tsai ko ako yon, i-weigh in ko, sino ba mas pwede kong tanggalin, itong dalawang ito o itong superstar na to na maaaring mag-click, dahil si Kyrie Irving is maaaring maglaro na yan for the full season. I don't know if the vaccine is the issue pa rin, pero pili ko hindi na. So, pili ko maglalaro na si Kyrie Irving. So, I think baka magstay siya sa Brooklyn Nets. Pero yung medyo maganda rin yung take mo kasi sa Boston So, ano pa ba yung mga sa tingin mong article kaya bakit na-convince bakit Boston hindi Golden State? Hindi, sabihin natin Phoenix Suns siya mapupunta. Ayun nga pala, may Phoenix Suns pa pala kaso hindi sila willing bitawan si DeAndre Ayton. Na yun sana ang gusto kong kuhanin ng Brooklyn Nets. Okay, so nung una pare actually, naglilin towards din ako na
posible nga na baka magstay si Kevin Durant sa Brooklyn Nets. And para sa kaalaman ng lahat, kaya nandiyan dyan si Kyrie Irving, kaya nandiyan dyan si Steve Nash sa Brooklyn, dahil kay Kevin Durant. Ni-request niya mismo na si Steve Nash ang mag-coach kahit na walang coaching record or walang coaching experience si Steve Nash. Dahil yun kay Kevin Durant, dahil naging personal, parang mentor niya si Steve Nash eh. Okay, Kevin Nash. so Kevin Nash. WWE pala Kevin Nash. si ano to? Big Daddy Diesel. Di ba? Si Kevin Nash yun, si Kevin Nash. Okay, so yung ang nagpapalit sa isip ko is actually dalawang bagay. Sige, kung kailangan ng Brooklyn Nets ng win now player, tingin ko kung iti-trade nila si Kyrie Irving, the closest to reality is LA Lakers. I think isang bagay yun kung bakit nag-extend ng contract si LeBron James. Yung max contract extension niya na parang 197 million. Ginawa niya yun. I think kasi na-foresee ni LeBron or may idea si LeBron na merong changes na mangyayari sa Lakers kaya nag-extend siya ng contract sa Lakers, which I think is lilipat si Kyrie Irving sa Lakers na tingin ko closest to reality. And kapag lumipat si Kyrie sa Lakers, hindi na magsastay si Kevin Durant sa Brooklyn Nets kasi kaya din siya pumayag na maglaro sa Brooklyn Nets is dahil pumayag na maglaro din si Kyrie Irving doon. So kung wala na si Kyrie Irving, I doubt na magsastay pa si Kevin Durant. And at the same time, isang article pa na nalaman ko or nabasa ko is bumili actually si Kevin Durant ng multi-million mansion sa Brookline, Massachusetts. So ito ay former na mansion ni Tom Brady and alam naman natin si Tom Brady, big guy yan sa Boston, na matagal na player ng Patriots tapos na lumipat ng Buccaneers pero Boston guy talaga yan. And I found out na 2016 pa lang sinasabihan na ni Tom Brady si KD na lumipat ng Brooklyn ng Boston. Kaso alam naman natin saan lumipat si KD, di ba? At that time. Pero yun, basically, I think pwede kasi, maraming pwedeng interpretation, pero kasi hindi ka naman bibili ng 13 million na mansion kung hindi mo titirhan, di ba? Ano yung papaupahan mo or papatirahan mo kamag-anak? Airbnb. Airbnb. Mahal. Negosyante si Kevin sa araw nun. Oo. So yun, I think na kaya niya binili yung bahay na yun is para tirhan niya sa Massachusetts, which is within the Boston area. So, I think lilipat siya ng Boston. Yun na nagpabago talaga ng isip. Mukhang lilipad to, pre. Lilipad to. Mukhang mapupunta sa'yo if ever, Show me the money, pare. Show me the money. Pero malay mo, yung mga magko-comment dyan ang mas tatama na saktong-sakto. Pag may konting mali doon, for example, Kevin Durant mapunta sa Phoenix Suns, pero mali siya ng player na kapalit, wala, di ito matatanggap. Dapat eksaktong-eksakto. Okay? Yan. So, bawal mandaya, guys. Eksakto dapat para mabigyan kayo ni Mike ta 1,000. Di ba, pre? Nagkaroon na nga ako ng kalaban. Ako pa magbibigay ng 1,000. Lugi? Juicy ka pa. Juicy para sa audience natin yun, pre. Yan. Ang bango. Pero not bad yun, Not bad. Kung may makahula sa comment section kung saan lilipat and kung anong kapalit, 1K. Sakto. Yung 1K. Ang laki na. Yung lolong nga sa Channel 7 eh. Yung raffle nila, 1K lang yun. Parang GMA na yun. Ang laki na nun Total trading, 1K ang bibigay sa inyo. Not bad. Juicy pa. Kaya i-comment nyo, guys. Yan, dito Dito, yung mga hula nyo. Siyempre, before mangyari. Anong pare, tsaka kung sino kapalit, no? Oo. Dapat saktong-sakto. Okay. Pag nagkamali ka lang isang second round pick, wala yun. Cancel yun. Hirap naman. 1,000 to eh. 1,000 eh. Para ayaw bigay. Grabe. Yan. Sana nag-enjoy kayo, guys. At sana manalo kayo ng 1,000 galing kay Mike Ramon Gcash. And yun, kita-kits ulit tayo next week. Ako ulit si John aka Soral. At ako po mga sir, si Mike Ramon. At good shit! Tututut.